Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Chinita. Certified babaero po ako. Nagpapasalamat ako sa mga lalaking umaamin. Thank you. Wala naming nag-jogging. Siyempre, CCP complex to. Minana ko lang din yata to. Call and treat sa aking tatay. Dadamay ng sibilyan. Buti na lang hindi ko yan, anak. Good day po. Buti ka. Kabawi tayo. Nagulat ako doon. Buti nga. Ganon. Good day po sa inyo, mga kabisyo, at sa lahat ng nakikinig ng mga katas ng nakalipas. Just call me JR. Kasi junior po ako ng tatay kong si Luisito Sr. Pero JR na lang po. Di naman po kami mayaman, call and treats. Pero may kaya naman ang aming pamilya dito sa Valenzuela. Happy-go-lucky ako noon. Pero nung makilala ko po si Eunice, bigla po ako nagbago. Mantakin mo. Ngayon, certified ka-loyal na ako, katulad ni Uncle. Mag-react ka sa matamba ka na. Ayoko, parang kakampi mo na talaga yung langit ko, eh. O baka si Satanas yun? Hoy! Umanga dito. May kaya din po ang pamilya ni Eunice. Anak po siya na isang doktora. At taga Valenzuela din po sila. Magmula nung naging kami, nasorpresa po ako, call and treats, nung unang magtagpo ang aming mga labi. At dito na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Promise, wala na akong ibang babae. Ikaw na nga lang yung mahal ko, Eunice. Mahal agad, kakakilala lang natin ah. Tayo na, di ba? Tayo na. Oh. Alam ko naman, kaya mo ko. Bakit? Baka Di kaya mo ako mo. mahal? Teka lang, andali. Ang dami mo na sinasabi. Ganyan ka baka daldal. Pakinggan mo muna yung sinasabi ko. Baka naman kaya mo lang ako naspatan sa bar kasi magaling akong sumayaw, gumiling. Oh. Siyempre, pagpasok ko pa lang sa bar, ikaw na agad yung nakita ko. Bumugad agad yung yung kagandahan mo sa akin. Kasi first time ko dun, kaya ako yung tinarget mo. Ba't naman kita tatargetin? Kasi babaero ka, sabi ng mga friends ko na laging nandun. Lagi ka daw.
lagi, kakilala ka na nga nila eh. Kaya ang hirap eh. Pero Alam mo, nainggit lang yung mga friends mo sa akin. Alam mo bakit? Kasi hindi ko sila niligawan. Ikaw yung type ko eh. napansin ko nga crush ka nila eh. Wala nga akong pakialam sa kanila kasi ikaw yung... Pero ganun daw yung ginagawa mo sa mga bagong salta dun sa bar na yun. Nilalapitan mo. Tapos baka dinadala mo din dito. Ikaw na yung dinala ko dito. May helicopter. Promise. Oo. Yung iba Ba't kasi alam mga mo dito? barko. Ba't alam mo dito? Nag-search ako sa Google. Bakit natatakot kasi ako eh. Ano bang kinakatakutan mo yun? Takot ako na baka lokohin mo ko. Shucks. Ito mukhang ito manluloko. Come on. Talaga? Oo. Hindi kita luloko. Ikaw lang. Eunice. Mahal mo agad ako. Kahit bago pa lang tayo. Alam mo, hindi na uso yung patagal-tagal eh. Kung mahal mo yung tao, mahal mo yung tao. Pinakabahan talaga ako kasi kung sakali kasi first boyfriend kita. Oh, wala namang masama dun. Hindi man ikaw yung magiging first girlfriend ko, pero ikaw na yung magiging last. Oh, di ba? Ano ba yan? Talaga kinikilig naman ako sa mga... Ayaw nga dito. Pahawak ng kamay mo. Ang init mo ah. Fertile. Bye, fertile, bye! May tao sa kabila. Hinaan mo yung boses mo. Baka kasi... Baka... JR, kasi alam mo naman nag-aaral pa ako eh. Baka magiging takot doktora ako ka, promise. Walang mangyayari kasi sa'yo. first time ko sasawayin yung magulang ko in case. Dahil sa'yo lang. Ano bang pinakain mo sa akin? Hindi naman kita iiwan eh. Mahal na mahal kita. Mali yung sagot. Sabi mo, wala pa akong pinapakain sa'yo. Ngayon pa lang tayo kakain. Ng buttered chicken. At ng pansit. Ano, ba't mo alam? Alam ko, paborito yun. In-order nyo sa bar eh. Siyempre, na-observant ako sa mga gusto mo. Ang tagal. Ang dami mo talaga sinasabi. Ang daldal mo naman. Kanina pa. Eunice. Dami mong palabo. Eunice, ganun ba? JR! Eunice, Just forget the past, it's time to Talaga bang ako nakauna sa'yo? Ang sakit nga eh. Ouch! Dugo, Sorry. daming dugo. Sorry, pero... Oh my God. Huwag kang mag-alala. Paano to? Hindi, kung ano man mangyari, paninindigan ko. Natatakot Paninindigan ako. kita. Baka matigil ako sa pag-aaral. Hindi, walang mangyayari sa'yo. Ako pa ba? Nahihiya ako sa'yo kasi, ha? Hindi, sinasabi ko hindi kita bubuntisin kasi alam ko nag-aaral ka pa. Kaso nakakahiya kasi ikaw naka-virgin sa akin. Ba't ka mahiya? Kasi first timer, hindi pa ako marunong. Ano ko nang bahala sa'yo, magpa-practice tayo. Ha? Bakit? Tuturuan kita. May ano ba yan? Lesson? Oo, bahala sa'yo. Okay? Nakakabahan ako eh. Kakabahan. Ang sakit kasi. Hindi na yan masakit. Halika dito. Halika dito. Huwag ka na mag-alala. JR, Eunice. pwedeng uminom ng pangpamanhid? Ah? Para hindi ko maramdaman? O sige, ikaw. Adi, ako na lang mag-inject ng anesthesia. Ito talaga. Hindi ka na dito. on this lovely evening. Though they had no I'm so happy. Walang tits. As in. Super saya ko po. Totoo nga pala na may katapat ka sa mundo. At si Eunice po yun. Ang swerte ko. Kasi ako po nakauna sa kanya.
Kaya naman, desidido na ako na hindi ko na siya pakakawalan pa. Wala na rin po ako naging ibang mga babaeng ka-chat, Okay. ka-talking stage. Okay. Hi! Hi. Promise, kahit tignan niyo pa yung cellphone ko. Sumasagot mang kanar. Wala sagot, bastos na bata. Wala po talaga. Mula nung naging kami ni Eunice, mula nung araw na yon, kinalimutan ko na lahat ng mga nagchat-chat po sa akin. Binablock ko na sila lahat. Ayaw maniwala? Sana maniwala po kayo. Dami sinasabi. Swerte ko sa kanya, maganda, matalino, at magiging doktora pa. Saan ka pa? Ano pa bang hihilingin ko? Subalit kinausap ako ng aking tatay at nanay. Anak, alika dito habang wala pa yung nanay mo. Kasi pupunta yun dito. Pa, bakit po? Hindi ikaw. Hindi ko yung anak ko. Tumahimik ka dyan. Sino po, Papa? Yung kuya mo yung kakausapin Kuya ko. po. Kuya, Papa. tawag ka ni Papa. Ni Papa galitan ka yata. Kasi closed door. Meeting. Jinjin, matulog ka na nga. Matulog ka na Bakit? doon. Sino ka para mag-utos? Matulog? Itong batang to. Sige, hindi kita bigyan ng allowance. Matulog ka na. Okay lang. May mamanahin naman ako. Wala kang mana. Malis ka. Matulog ka na doon. Yakis na, Papa. Itong batang Papa, talaga. good night. Ano po yan pa? Habang wala pa yung nanay mo. Totoo bang girlfriend mo na yung anak ni Doktora Lourdes? Totoo po yan. Totoo po. Alam mo yung kapatid mo, parang parot. Anak, hindi ko yung tinatanong ko. Tumahimik ka dyan. Pa? Upo. Paano niyo nalaman? Ay, Diyos ko anak. Ako pa ba? Maritos din ako. Alam ko yan. Mga galawang yan. Pero anak. Crush ni Papa. Hoy! Sinasabi ko sa'yo, JR. Yan kasing babaeng yan. Pwede bang maghiwalay na kayo? Pa, alam mo ba, etong si Eunice na nagpabago sa akin. Alam, kilala niyo naman ako kahit sino-sino naging girlfriend ko. Pero pagdating sa kanya, patiklop ako. Nagbago na ako. Papa, sabi mo kasi yung dahilan. Ang tagal. Gusto ko na matulog. Matulog ka na! Ba't mo inapangan yung dahilan? Patismusa mong bata ka. High blood talaga ito sa kapatid mo. Pa, ano ba kasi yun? Anak, itong si Eunice, hindi mo pwedeng pakasalan yan. Hiwalayan mo. Bakit nga po? Isa ka na lang, ha? Kasi yung nanay niya, si Doktora Lourdes. Ex ko yun. Oh my God! Ano? Parang napanood ko sa Netflix. Oh, anak, narinig mo na. Hindi kayo pwedeng maging kayo kasi ex ko yung nanay ni Eunice. Hindi talaga ni Papa nung araw. Yan yun. Dati pa yun, anak. Tumahimik ka nga dyan, Jinjin. Ba't ako sumasagot sa'yo? Palapatol ako sa'yo, ha? Alam mo, yung babaeng, yung nanay niya, yun yung jowa ko bago ko pinakasalan yung nanay mo. Papa, yung may pinagsisilusan ni Mama. O, yan dati. yun, yan yun. Kasi malaki boobs, tapos si Mama maliit. Yan yun. Ba't ka ba natin? Umalis ka! Matulog ka na nga, bata ka na, pakachismuso mo talaga. Pero pa, ano naman kinalaman namin ni Eunice sa past niyo ng nanay niya? Anak, hindi pwede kayo magpakasal. Galit na galit yung babae yan sa akin sa ginawa ko dahil mas pinili ko yung nanay mo. Siyempre nung kabataan nanay mo. Papa, ba't di mo kasi pinagsabay na lang? Para hindi Oo nga, no. Galing talaga ng anak ko may suggestion. Tumahimik ka! Tumahimik ka nga dyan. Pero, ay, kami, andyan na yung nanay mo. Oy, parang nagmi-meeting kayong mag-ama. Anong meron? Teka't nagtimpla ko ng tsaa. Parang darling, seryosohan niya. Darling, nag-usap lang kami, darling, na... Anong meron nga? Anong meron? Pa,
Anong kwentuhan dito? Parang seryoso. Ba't malungkot ang anak mo? Masaya yan sa love life niya. Ang anak ni Lourdes yung girlfriend niya. Ano, masaya ka rin ba? Nagpapanting ang tenga ko pag naririnig ko yung pangalan na yan. Bakit na may mention dito ang ex mo? Anak nga ni Lourdes, si Eunice. Yun yung girlfriend ng anak mo. Kaya sinabi ko, maghiwalay na lang sila. JR, hiwalayan mo yan. Kung ayaw mong mauna ako sa langit, Ma! aatakihin ako sa iyo. Ma, ano Yung, naman alam mo kailangan namang mo iyan ang number 1 karibal. Kami na nga ng papa mo, pinagbubuntis na kita, magka-chat pa rin sila ng papa mo. Pa? Ano, Kanor? Malandi ka rin kasi. Kaya ayan, nakakarma ka. Little tree, little Indian. Yan yung kinakanta ko ng bata ka pa, anak. Maawa ka sa akin. Kung ayaw mong maaga akong kunin ng Diyos. Hindi ko kakayaning makasama yung babaeng yan. Sumpa yan sa pamilya natin. Oh my God! My family is so fucked up. Bunganga mo yan, anak. Gusto mo talagang... Pa, hindi ako papayag. Mahal ko si Eunice eh. Wala naman kaming kinalaman dyan eh, ma. Baka naman... Wala nga kayo kinalaman, pero hindi mo alam ang puwet mo. Sisikip ka, Kanor, kunin mo yung gamot ko. Bilisan mo. Mama, ako na po. Ang kukuha. Wait! Ma! Wait! Nalilito ako, Kolantits, kung ano bang maging desisyon ko. Ngayon lang po ako nagbago. At ang dahilan po ng aking pagbabago ay si Eunice. At bakit kailangan pa kaming magkalayo? Ano bang kinalaman namin sa past ng aming mga magulang? Gayunpaman, alam kong kailangan kong mag-decide between her and my family. Wow, English si Kuya. Tumahimik ka! Miss kita yun. Miss na miss kita. Miss mo ako? Miss na miss na kita. Miss na Magaling ka na, ha? Magaling ka na. Siyempre naman, trained by JR. Kanino ka lang, ha? Kanino ka lang? Kay Junior lang. JR lang, huwag Junior. Gusto ko talaga yung mga Junjun. Ganun ba? JR! Umuwi, may sasabihin sana ako sa'yo. Parang seryoso ka, JR. Magpa-propose ka na? Eunice, I'm really sorry. Ha? Anong problema? Hindi mo na kailangan malaman yung katotohanan, pero I guess kailangan natin magkanya-kanya. Anong kanya-kanya? Anong sinasabi mo? JR, ang saya natin. Mahal natin ang isa't isa. Maghiwalay na tayo, Eunice. Hindi ko maintindihan. JR, elaborate mo naman. Elaborate mo. Bago Sige. pa maging komplikado ang lahat, maghiwalay Hindi na ko tayo. nagigets. Bakit magiging komplikado? Anong dahilan? Bigyan mo ko ng dahilan. Ayoko ng ganon. Anong dahilan, JR? JR, ilatag mo. Masusolusyonan natin yan. Wala na solusyon to. Nakapag-desisyon na ako, Eunice. Bakit ka nagdidesisyon ng sayo? So ano ako? Ha? Sabi mo nung una, kaya natin to. JR, Akala sa'yo ko- ko sinuko yung lahat, yung katawan ko, yung virginity ko, ikaw nakauna, tapos gaganyanin mo. Sorry, akala ko kasi... JR, ayoko, JR. Tawad mo. Mahal na mahal kita, JR. Mababaliw ako pag iniwan mo ako, JR. JR, mababaliw ako. I'm sorry. JR, sabihin mo yung dahilan, may iba ba? May iba ba? Hindi third party, okay? Hindi third party, wala ako ibang babae. Tatanggapin ko kung may nagkamali ka sa JR. Huwag mo kong iwan, hindi ko kaya. Mas malala pa doon ang sitwasyon kaya. Ikaw lang minahal ko ng ganito eh. JR, ikaw lang minahal ko ng ganito. Mahal! Hindi ko ito matatanggap! Tama na, Eunice. Tama na! Tama na! Hindi ko kaya. Tama na. Mahawa ka naman sa
JR! Ikot ng ating Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!